Hello everyone! So today gagawa tayo ng DIY pencil pen, pencil, or ballpen holder. So this is an empty container ng vinegar. Actually may price pa nga dyan. Pero instead of throwing this, gawin natin siyang kapakipakinabang. So nagupit ko na siya. So actually nilagyan ko pa ngayon ng markings kung saan ko gugupitin. So yan, nagupit ko na. Ganyan ang shape niya. So, kailangan natin ng glue gun and glue stick. Ribbon. Actually, itong ribbon na to matagal ko na tong naitago. Pag may nabili ako na may ribbon, hindi ko siya tinatapon kaagad. So, I keep this. Kaya kung makikita nyo, medyo gusot-gusot siya kasi nakatupi siya. Nakatago siya sa aking kit. Okay? So, ngayon, dumating na ang time na magagamit ko na siya. So, init muna natin yung ating glue gun. So, ang gagawin natin, ikot natin siya dito. Okay? Para naman hindi lang siya plain. May design din siya. Maganda siya sa paningin. So, ito naman, gagamitin ko itong pang border dito. So, instead na pakalat-kalat lang siya, mapapakinabangan siya ngayon. Hindi naman kasi ako mahilig dito. Nakabili lang ako nito noong nagpunta kami sa Puerto Galera. Bumili lang ako sa isang matandang alley kasi naaawa ako. Actually, 10 sets to 100. So, hindi ko naman siya nagagamit. So, pandi-design natin ngayon. Okay? So, ready na yung ating glue gun. Medyo mainit na. Pwede na siyang gamitin. Lagyan natin. Then, lagyan natin dito. Medyo pasok sa loob. Pero don't forget, maglalagay din tayo ng glue stick dito sa bandang gitna para hindi naman siya bumababa. So, gugupitin natin siya ditong side para itutupi na natin dun paloob. Lagyan natin ulit ng glue gun dito, ng glue stick. Then, tutupi natin siya doon sa paloob. Ouch, medyo mainit siya. So, yan. Para maganda yung border dito. Kasi bandang paloob yung ating end ng ribbon. So, we'll do the same sa sunod na layer. So, habang ginagawa natin to, if you're new to my YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify ka pag may bago akong uploaded na video. So, gupitin ulit natin dito banda. Okay? Then, lagyan ulit natin ng glue stick. Okay, nice. So, meron na tayo. Patapos na tayo. So, para naman maganda yung ating border, lalagyan natin siya nito. Bilisan lang natin ang paglalagay kasi madali siyang manigas yung ating glue stick.
So, ito na ang ating finished product, ang DIY ballpen, pencil, or pentel pen holder. So, ayan. So, try na natin siya. Nilagyan ko na ng mga pentel pen. Medyo marami kasi akong pentel pen. So, ayan na siya. O, diba? Nakatulong na tayo sa Mother Earth. Nakapag-recycle pa tayo. Ay nakatipid pa tayo at the same time. Thank you for watching this video. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong uploaded na videos. Thank you for watching!